ngayon mga katiktik, dahil naka-hyper OS ang ating operating system, kailangan natin gumamit dito ng SIM card na may PIN code. Sa mga hindi pa marunong maglagay ng PIN code sa SIM card, meron tayo dyan link nasa description. So pagkatapos ng mga katiktik, itap mo lang yung emergency call, dial ka ng 911 at i-check mo ito mga katiktik. Yan. Hindi siya ma-scroll up, kailangan mo muna siyang scroll down, then scroll up, then skip. So nakita nyo naman kanina ang ating phone ay naka-Google account yung mga katiktik. So dito, mag-type ka lang kung anong lugar ang iyong gusto mga katiktik. So kahit anong lugar dyan, at hanapin mo lang dito sa baba yung share. Mag-type ka lang ng kahit anong lugar at share. So tap mo yung Chrome. So kung napapansin nyo, hindi gumagana yung ating Chrome. So proceed tayo dito sa message. So new message, yan, sundan nyo na lang yan mga katiktik hanggang makarating ka doon sa dulo mga katiktik. So kung makatulong itong video sa inyo mga katiktik, huwag mong kalimutan mag-subscribe at syempre i-like pala, huwag mong kalimutan i-like and then subscribe mga katiktik kung meron ka pang time. So like lang, sapat na yan mga katiktik kung ikaw ay natulungan sa video na to. At kung hindi naman, so try mo lang maghanap ng ibang solusyon na nababagay sa iyong Xiaomi 13T Pro mga katiktik. So yun, maraming thank you, panoorin mo hanggang dulo.